Pamilya, digdi sa DZGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DZGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Maray na hapon sa mga praantabay ta nguya na aldaw ning Webes. Partner. Kamusta ka? Okay lang. Maray na pagkahapon, partner. Maray na pagkahapon sa gusto mga paraantabay. Sabi nga ni, ano man da ang hagiat na sa buhay na sa itong hahampangon. Basta ang pamilya, nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Again, sa galaray po niya itong makakaibanan para sa programang Usapang Pamilya. Solamente sa kuyang kapartner sa radyo, Ate Jen. Maray na pagkahapon, mga kaibataman si Kuya A, and welcome sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Maray na hapon sa mga paraantabay ta sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Yes, live na naman kita, partner. Ibugtak po ang sa indong suggestion. I-share po ang samuyang Facebook Live. Tanganing mas dakul pa ang maabot kan sa tuyang programa. Correct. Just say present. Mag-type, mag-comment, say present. Siyempre mas mga paraantabay ta sa indang mga harong. Good afternoon. Mga minatarapos po sa natabi maghugas ka na plato, pinggan, kutsara, baso, tinidor, tuludan. Parin na hapon. Siring man sa mga nagsisiyasta, ngayon na pagkahapon, Yes, ano? oo. Tama na ang pag-siesta. Makinig na Yes, sa Usapang tutok na. Pamilya. Opo. And ang mga reaon na sa indang harong o sa inman po kamungunyan, pwede po kamo mag-upload, pwede po mag-text. Bukas na bukas ang samuyang linya sa 0938-891-5475. Para po yan sa mga smart and TNT subscribers. Para mas sa mga Globe and TM subscribers. 0927-3980-955. Bukas po ang satuyang linya para sa indong mga suhestyon, sa indong mga gustong ipaabot, ano? Partner, Webes na. Petsa 13 na. Oo. Kan bulan ng Mayo 2021. Correct, partner. And ngunyan na aldaw, saro ining espesyal para sa satuya partner dahil ta ipigsa celebrar tangunyan ang kafiestahan kang Our Lady of Fatima. Diba? Yan na. So gustong sabihon, porque ni, ano ang magiginibukan na labang miyembro kan pamilya partner? Pag-arog ka yan. Ano? Yes, oo. Siya baga po ang patron na sa tuyang pinagraranihan, pinagahagada nin tabang partner, asin pigisabing pangarugan kan sa tuyang buhay pagtubod. Kaya pigpapagirumduman ini sa tuya partner na kita bilang miyembro kang pamilya, kita dapat nagro-rosaryo, 'di ba? Yes, so apod kaya na magkaigo ng schedule. Magkaigo ng schedule para sa pagrosaryo ang labang miyembro ka sa tuyang pamilya. Tanganing sabay-sabay kita sa tuyang pagtubod at the same time dai kita napapabayaan ang sa tuyang spiritual na buhay, no? Tama, oo. And of course, sa paagi kayan partner, talagang mas nagiging buronyog, mas nagiging burugos ang lambang miyembro kang pamilya dahil sabi nga ni, pag si Lord daa ang sentro kang iribahan sa laogang pamilya, talagang magiging magayon ang dalagan partner. Correct. Diba?
So ngunyan, igo kita ang ano yan, podcast igo kitang video Yes, na ang Our Lady of Fatima hymn partner na Mhm. talagang sabay-sabay tapong rumdumon ining mensahe as in kanta para sa satuyang Our Lady of Fatima, 'di ba partner? Siguro Mhm. familiar ka man po ay ng mga paraan tabay, pwede po kamo sumabay. Correct. Pwede ka mo magsabay mga tugang. And Yes, Yan, pero bago yan, sabi ta nga ni baga, pirming mga G magrosaryo at sa tuyang mga miyembro kan pamilya. Maski sisay na pwedeng ano po kaya. So, ngunya kaya medyo day na akong nahihiling na gawi na araw kayan partner. Medyo nakakalingaw or iba na ang focus kan mga pamilya, no? Okay. Medyo nakakalingaw-lingaw na what if ibalik ta ito? At the same Yes. time, makaramdam kita sa mahal na Diyos. Opo, Di ba? oo. Sabi nga ni Idigdini 434, maray na pagkahapon. Tama po iyan dahilan sa kami nga ni sa laog kang pamilya, pigbabalik mi man po girari ang gawi na kada alas 6, nangangadi kami kang Santo Rosario. Wow, tama very po yan. good. Very good po ha. Si 477, nagdadangog kami sa Indodigdi sa Santo Niño, Santo Domingo Albay. Mientras nagkakaon kisinap na nalagi cry. Wow, masira mo ng merendalan. Masiram na lagi cry. Anas digdi sa ligaspi kamuting kahoy. Oo, O, iyo. kamuting kahoy or lagi cry. Pareho partner. Okay, I guess ready na sa tuyang video for ano yan? Para sa satuyang FB Live, no? And taod-taod, as we celebrate still the Mother's Day, may makakaulay kitang sarong ina. And then Yes, aramon opo. ta ang buhay ni nanay taod-taod. Oo, bilang no? sarong housewife naman partner, Mhm, 'di ba? plain Takang kasasaro na housewife. kaurunta, sarong frontliner na ina na sa laogang pamilya, ina pa kang bayan or I mean servidor kan saro pang katsatuyang namamanuaan, 'di ba partner? Correct. So ngunyan aramon ta naman ang buhay kang mga housewife kasi talagang pigasabi ba na dipisel partner ang arog ka yan na yaong kasana sa laog kang harong. Ngunyan, ready na Richard. Okay, so igwa kita ning video na ipi-play. May kinaaraman po ini mga tugang sa kapiestahan ni Our Lady of Our Lady Fatima. of Fatima. And sabayan ta po ining kanta bilang pong pagpapagirumdum sa satuya na kita pirming mag Santo Rosario. Our Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love
Inaandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Beer Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixed Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Mixed Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternative Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed
speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaunrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako, kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas,
mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Inihahandog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 35 minutos makalihis an alas 2. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen?
Balik kita sa tuyang programa, partner. Yes, opo partner, kamusta hon tamunaan sa tuyang mga paraan tabay online, 'di ba? Hello kay Sir Max Casilla, Josephine Fernandez. Uy, si Sir Nars Barceliano Buaraw nakabalik na. Si Sir Nick Rigachuelo, Marina Pagkahapon. Madam Ja Betito Belen. Si Madam Alona Tumagan, Flor Manalang. And of course, naghihiling mandaan si Annalisa Banua, Freddy Amor, and Michelle Mitch Rodriguez. Si Dear Dam Barberan Nalin, good afternoon daa. And si Madam Shonette Banyares, Richard, and of course, si Sir Roy Serrano, and iba pa, dakulon, say present po sa mga nakaantabay si Madam Lorna Banzuela. And batiun taman da partner ang sa tuyang coverage team dyan sa Buena Vista. And sa tuyang inspirasyon sa kalusugan, si Kuya Bunjing Tanay, and kay iba sina Kuya Boy Mata, and si Adin. And of course, sina Father Momoy Boromeo yaon man dyan. And si Papa Mar, maray na hapon sa indo. Yes, ingat-ingat po kita dyan. Ano, sa mga ano ini, ang sa tuyo ng mga lakpatsero. Yes. Yan. Okay. Nagko-cover sila, nagko-cover pa. Oo, para ito duman sa programang ano ito, so pang Sabado baga. So, sa kapalibutan, yes. diba? Boses kan kapalibutan. Yes. Sige, ngunyan partner, sa tuya na mga kakaibanan bilang sarong guest ngunyan na pagkahapon, saro siyang nanay, of course. Oo, no? syempre, ipigsa celebrate naman palang giraray, ngunyan ang Mother's Day partner, ano, kang nakaaging Domingo, and padagos kita sa paghanap ng istorya kang mga nanay, tangani makapagtao kita ng inspirasyon sa lambang miyembro kang pamilya, diba? Apo doon ta siya sa pangarang Ma'am Bernadette. Yes. Sige. Tabaloon ta ng apudan si Ma'am Bernadette. Ngunya na pagkahapon. Opo, okay. Ringing. Hello muna kay Sir Joey Lorica and Lydia D. De La Cruz. Maray na hapon po sa Indo. Okay. Ayan na, nasa linya na Sige. po si Ma'am Bernadette. Hello Ma'am Bernadette, good afternoon. Yes, good afternoon po. Yes, Ma'am Bernadette, si Kuya A po ini, Yes. DZGB and Oo. Ate Jen. Opo. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Opo. Okay. Ma'am Bernadette, bago ang gabos, pasalamatan mi na po ika sa oras mo na itatao sa satuya mo yan na pagkahapon para sa mga paraan tabay ta. Tangani na magtaoning inspirasyon, magtaoning adal, and then reflection sa buhay para sa tuyang programang Usapang Pamilya as we celebrate Mother's Day. Happy Mother's Day po pala. Opo, thank you. Okay. Pirang taon na po si Ma'am Bernadette? Ay, ano na ko, sir? 43, 1997. 43. Yes po. Okay, sabi nga ni, life starts at 40. Yes. So, 3 years old ka ba, Ma'am Bernadette? Ano? Yes, ayun po. 40 years in experience. Wow. 3 years old ko lang. Oo. Perang taon na po ka mo, Ma'am Bernadette, kasal? Ay, ano na po? Pera na. 17? 17. Okay, 17 years. Opo. So, piraman po ang aki na biniyaya ni Lord para sa inyong pamilya. We're blessed 2 children, 1 boy and 1 girl. Wow, magayon na combination, Ma'am Bernadette. Ano? Opo. So, iba, pangarap talaga yan. Gusto ko nga, duwasa na ngayang aki, pero nga sarong babae, sarong lalaki. Okay. Pirang taon ka na po, ina, Ma'am Bernadette? 22. 22. Kasi 22 na po ang eldest po. Okay. So, Ma'am Bernadette, bilang sarong ina, ano po ang sa imong sikreto sa pagpadakula kan sa imong aki? Ay, siguro sir, wala man yung sekreto po. Kasi iba-iba man kaya baga ang mga aki, iba-ibang pamilya, iba-iba ang sitwasyon, kaya iba-iba ang approach sa kanila. Opo. Oo. Ano lang po siguro, ang
totoo magrespeto, though mga aki pa yan, hindi naman ang respeto para sa mga adult lang eh. Ang mga aki naman, iba-iba ang level niyan. Kahit pa toddler, siguro dapat irespeto din kasi may mga pakiramdam sila. Correct. Yun lang po, respeto po sa mga nararamdaman nila. Maging sensitive siguro Yes kita, Ma'am Bernadette, sa mga namamatean kan sa tuya ng mga aki. Ano? And then, Opo. once na naaraman mo na po, Ma'am Bernadette, so ano yan, so kagustuhan kan sa imong aki, so namamatean kan sa imong aki, papaano mo po pigtatawan na ning pansin? Ano po ang sa imong tugon? Ayan po sir, depende naman kasi sa gusto nila. As long as hindi po yon harmful sa kapwa and talagang makakatabang naman sa kanila, go po ako doon. So, Sa ngaran kang, sa ngaran kang pagrespeto, kasama po yon. sinusuportahan mo po, Ma'am Bernadette? Yes po, kasama din yun sir sa evaluation eh. Hindi naman lahat go lang ng go. Yes. Kumbaga, ma-evaluate ka muna kung okay, go. Kung may masasagasaan or may maaapektuhan, baka pag-isipan ulit. Yes sir, tama po. Okay. Ayun, oo. So tamang pag-uron-uron man po giraray sa mga aki. Yes. Diba? Ma'am Bernadette, so far, ano po ang sa imong naging, kumbaga, challenge sa buhay pag-abot sa pagiging ina? Lahat ng nanay naman siguro sir, igwa ka po is warang exempted dyan sa mga challenges as nanay. Siguro as nanay, puhan lang maging selfless. Oo, Selfless. dapat uunahin po siguro ang welfare ng mga anak. Top priority yon. And ang pinaka-challenging po kasi ang maging mabuting nanay. Oo. Kasi sabi nga sa unang interview nyo, madaling maging nanay pero mahirap po maging mabuting nanay. Opo. Madal sabi ni Master Sergeant Police Valerie Bayola. Valerie, Opo. no? Ayun, tama po. Madali daw maging nanay pero mahirap magpakananay. Correct. Opo. Yes. All out sacrifice po lahat talaga. Yes po, oo. So, guro, ano po kapagal? Sabi nga ni, mahirap magpakananay. Doon tayo, ma'am, sa mahirap magpakananay. Ano po ang pinakamapagal sa pagiging sarong ina? Kasi baka sa mga ining partner ko, Ma'am Bernadette, baka gusto naman maging nanay soon, no? Para at least igwa man siya ki-hint, igwa siya insight, or igwa siyang mapaghahandaan once na naging nanay na siya. Ano po ang pinakamapagal duman sa pagiging ina? Na kasi sir, sa pagiging nanay, hindi naman ibig sabihin wala ka ng sariling identity, di ba po? Sa challenges po kasi sa pagiging mabuting nanay, kailangan i-set aside minsan ang mga pansarili. May mga kagustuhan din ang mga nanay. Pero dahil sa pagpapahalaga and love talaga nila ang mga anak nila, nakukuha nilang i-set aside yun na mga pansarili nilang kagustuhan. Okay. And once po na na-overcome mo yun, siguro masasabing mabuting nanay. Lalo na po kung yung mga personal na kagustuhan pansarili lang naman. Hindi masyadong magbe-benefit ang family, huwag na muna. So yun talaga ang ina. Sabi nga ni kan iba, ang magurang daa, iuungit mo na sana. Itatao pa sa aki. Iyo. Totoo po yan, sir. So talagang iniinot mo, Ma'am Bernadette, ang welfare kan sa imong mga kaakian, so sa imong personal na kagustuhan or pangangaipo, duman ka na sana sa ubaga option, nasa option na nasa na. Yes po, sir. Okay. And as an example, sir, siguro kahit ining interview, hindi ako, sir, I'm not used to it. Pero gusto ng anak ko and magiging masaya siya. And for me, kasama yun sa welfare. Dapat maging masaya siya. Kasama yun sa kinukonsidera ko as kasama doon sa sinasabing welfare. Ayun. Even,
Kasi ang mental saka emotional aspect ng mga bata, kailangan pong stable yon. Ayun. And itong interview, sir, talagang extra challenge sa akin. Hindi ako sanay sa ganito. Oo, parang Opo, pinapit ka lang nasa pag ano lang backstage. tayo, ma'am, magkukwento-kwentuhan lang tayo dito. Yes. Parang lang, isipin mo lang na yaong kita sa hampangan. Oo. Ano? Opo. Hindi mo pag-isipon na nasa radyo kita, Ma'am Bernadette. No? Yes. Kaya nga po, sir, isa po ito sa example na din sa pagkonsidera ng welfare nila. Para sa akin, siguro magiging masaya siya pagka pinaunlakan ko ang interview na to. Opo, oo. Isa yun, sir, sa isinet aside ko kahit na kinakabahan ako kasi hindi nga po ako sanay, go pa rin para sa kanya. Yes. Diba? Pirang taon na po, ma'am, ang matoa mong aki? Ano na siya, ma'am? 22 years na kang pagiging guwapo. Kasi lalaki. Wow! Oo, so ibig sabihin successful na po siya sa ngunyan. Tapos na May po. yes po, sir. May mga diet-diet na din na natutupad sa mga tigpapangajik niya. Ayun, that's good. And iyan po ang saro sa kaubahan kang sarong ina, sumahiling ang aki na padiit-diit nagiging successful ang aki sa ibong kang mga pinag-aagihan. Ay, opo, true. Opo. True po. Ma'am Bernadette, ano po ang pinakapangarap mo para sa imong mga aki? Ay, siring po sa gabuas, halos naman siguro po na nanay, wara man ibang sinangad para sa akin. Ang magiging maray sila. And successful sa pinili nilang buhay. And saka, sir, hindi po ito pasaway, galahin ng sosyedad. Kasi dapat po lumaki na maayos po sila. And magandang standing sa society. Hindi po sila kasama doon sa pabigat sa community. Sa government. Hindi yung yun lang po. mga pasaway, bako pasaway. Opo, wag na po dumagdag doon sa madaming bilang. Totoo yan, ano? Pero mapagalon magpadakula aki sarong aki na toltol. Di ba? Sabi nga, Kasi being a parent to kasi plays a vital role. Correct. Dapat makita nila dapat sa parent mismo. Unang-una sa parent mismo. ang kinagayon kay Ma'am Bernadette, natutukan niya sa iyang duwang aki. Kasi Yes, duwang aki. So, sa tuya na ng problema kasuhapon, no, 11 ang aki niya. Oo. 11. And halos gabos Opo. igwang bisyo. Kung naka ano ka, ma'am, kasuhapon, kung nadangog mo, 11 sa iyang aki, and then nagdarakula na puros may mga bisyo. Oo, di nakapagtapos sa pagklase. Ang problema ka ito kasi kapos man sa buhay, kaya puhan niyang magpasahod or magtrabaho, medyo arayo, and then balo na kaya siya, biyuda, dahil na talaga masyadong nagtutok sa sayang aki. So good thing about Ma'am Bernadette na tutukan niya ang sa iyang oo. aki. Pero sabi Ma'am Bernadette, dipisil ang maging ina na sarong plain housewife. Kasi paano mo babarangon po sa oras mo pag abot sa pag-asikaso sa paglaba, sa pagluto, sa paglinig. Ano po so naging paagi mo tangani? Sa ibong kaayan, yaon manggiraray so sa imong nakasentro man giraray ang sa imong pag-atama sa imong mga aki. Okay. Ma'am Bernadette, apudan ko po ikaw Mapuputol giraray. ulit siya. Mapuputol Sige. kaya siya for 12. 12 minutes. Sige Ma'am, po. apudan ta ka giraray. Ano lang Okay. kita, ma-refresh Sige. lang kita kan sa tuya na ano yan, kan sa tuya na call kay Ma'am Okay. Bernadette. Hello muna kay Sir Sandy Barbacena Basmayor. Nakatutok ko niya na hapon. And si Sir Edwin Relucio. Okay. Ringing. Sige. Hello, welcome back, Ma'am Bernadette. Yes po. Opo. Sige, Balik. partner. So, Sige sa po, imong... ma'am. Nadawag mo po sa hapon ko po kang kasubago po. Go ahead. Ay, hindi ko man masyado na-pick up. Yes po. Sabi po kasi dipisil ang ina na plain housewife na yaong ka lang po sa laog kang harong. Syempre po baga, dahil ka masyado nakakapag-ayos and dahil ka nagparaluwas, nakatutok lang po an sa imong buhay sa pag-asikaso sa mga aki. Paano mo po nababanga sa oras mo duman sa trabaho sa laog kang harong asin sa mga aki? Ma'am, hindi madali pero kaya naman. Okay. Mind setting, saka
Yung kasamang critical saka logical reasoning, strong faith, saka firm belief sa Diyos na makakaya naman lahat yan. Padagos lang ang mga maray na gibo. And of course, maski busy po siguro sa mga tigigibo, magtaga-sukray, kaiba yun. Eh, alangan na, pagal-pagal na nga, sir, pagharap mo pa sa salamin, kasing ramok na kang tigigibo mo ang buhok mo, pangit naman yun. Oo, day na nakasikaso sa diri. Yes. Oo. Ma'am Bernadette, may, Magtaga-sukray. anong oras po usually nagmamata ang sarong plain housewife? Ay, iba na po kasi, sir, pag darakula na. Saradit pa. Kasi pag mga saradit pa, pati ang pagkarigos kayan, ikapa, ngunyan, darakula na sila na. Kaya hindi na masyado ang pressure. Saka mababait sila. Usually, And ma'am, mga anong oras ka po nagmamata? And then, para ma-figure out, ma-picture ni partner Jen kung ano ang magiging ano niya, future, di ba? Ma'am, oo. Anong oras po nagmamata si mga 6 a.m. araw kayan? And then pag mata mo po, ano po ang sa imong pigigibo? So ngunya na darakula na sa imong aki. 6 siguro, sir, kaya na ang 6. Lalo pa na online class lang naman. Wala naman masyadong kaipuhan at tabunan. Mga 6 po. Saka, banggi pa minsan naka-inline na kung ano ang gigibuhon the following day. Naka-align na ito. So, Opo. so ngunya na po na darakula na sa imong mga aki, ano? Pareho na po graduate? Hindi pa, may grade 12 pa po ako, sir. Okay. So, bale, talagang medyo nakaluwag-luwag ka na pag-abot sa schedule Ayun sa imong oras kasi saro ng may igwa ka ng graduate and then dakula na sa imong aki. No, day na bako na so arog ka itong mamata ka kiatab kang aki pa and then mamamalisyahan mo palubog na naman pala ng aldaw. Yes po. Pero sabi ko, sir, dahil pag lingawan, pag tagasingit ang pagsukray, So, ang importante yun. dahi halata na haggard. Yes po. Kasi hindi naman dahilan ako mo nanay, haggard na eh. Kasi minsan kaya baga Ma'am Bernadette, so iba, ina na ngaya, dahil na ngaya ako kaiyan ngaya nagsuro-suro Oo, ko tapos ay. na ngaya. Oo, parang yaon masanay ako sa laog kang harong. So ano po ang kaibahan kang nakapagsukray ka at least? Sa day ka nakasukray, may feeling mo ba, ma'am, may group booster ka sa imong energy pag-araw ka yan? Yes. Opo, totoo, sir. Garing napansin mo, pirmi ko tigsisingit ang magsukray. Kaya nadako kita sa pagsukray, sir. So parang may ano talaga, may confident Iba pa din. naman at Yes. least. Opo. Saka hindi yung mukhang kawawa ka na talaga. Yes, oo. At least mailing manggiraray kang aki na sa ibong kang mga problema and kabisi as a nanay, naiiling ninda na ang nanay ninda magayon manggiraray. Diba? Correct. Okay. Yes, so. Ma'am Bernadette, ano po, last na lang ini Ma'am Bernadette, Sige. ano po ang sa imong maipapayo sa mga kapareho mong plain housewife? Opo, siguro, sir, different family nga, different situation, kaya different approach pa din po. Naniniwala po ako na walang exact manual sa parenting naman. Standard is not at all times standard po. Kasi iba-iba nga. As individual, magkakaiba po ang personality ng bawat isa. May kanya-kanyang paniniwala at ugali. It doesn't always follow na ang ginawa ni Family B is applicable to Family B. The bottom line and the most important to preserve the good relation among family member is respeto po talaga sa paniniwala and paggalang sa namamatean. Respeto is not only limited sa parents naman po. Adults must also know how to respect young. Sila po ang magpakita, maging modelo, saka dapat may moral ascendancy kung ano ang tamang gawin at mga dapat gawin. Yun po. Okay. Pag ganun po siguro, pagka nakita kasi ng mga bata sa magulang kung ano ang sinasabi hindi dapat gawin at hindi ginagawa ng magulang, kasi nga po importante ang moral ascendancy,
Pag ganun po, hindi posible at madali ang pagdisiplina sa mga bata. Sigurado po, magiging silang mabuting tao at magiging asset sa community. Yun po. Thank you so much, Ma'am Bernadette. Salamat po sa oras mo niya na may naokudan ako. Opo. Bilang sarong magurang, you have also Opo. you have to respect your children. Yes. Totoo Tama. po, basic po yun, basic. Hindi kailangan brasuhin komo nan ka, komo ikaw ang tatay, dapat ito yun. Dapat po minsan flexible eh. Kasi Di ba- nga po, may pakiramdam din sila. Correct. And hindi, walang monopoly po ng knowledge na komo parent ka, alam mo ang lahat, hindi po totoo yun. Okay, oo. So, tamang pag-uron-uron and pagrespeto sa lambang saro, maging sa mga aki as in sa magurang. Thank you so Sige much, po. Ma'am Bernadette. Mabalos, Ma'am Bernadette. Salamat po. Okay, sige. Okay. Si Ma'am Oo. Bernadette Balines, mga tugang, tabi, magayunan so sa iyang tinaw sa to partner, Minsan kaya bilang sarang magurang pag-una ta talaga aramta na ang gabos. Oo. You have to follow me. Kasi ako, papaduman ka pa sana, ako, pabalik na ako. Oo. So, dapat pala, may mga dapat man kitang Sabi ni Kuya John, i-considerar. dahil na nagsabatan, Oo. iba man ang inagihan. Yes. Totoo. Taka ito siguro kung iba man so inagihan kan mga magurang ka ito, iba naman so aagyan kan mga anak no niya. Okay. Nagbabago-bagang environment. Tama. Oo. So, Okay. ito magayon, respetuhin din ang ating mga anak. Yes. Diba? Opo. And kung... Sabi nga, daing bararasuhan. Yun. Daing bararasuhan. Ole! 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 Iyo, syempre. I-consider ta so sa indang namamatian. Opo. Oo, syempre, minsan, iyo man ang gusto kang mga aki, so talagang masabutan man sinda, di ba? Partner ta. Correct. Minsan, igwa man sinda ning gustong sabihon. Kasi Correct. minsan, nasusupog man ang aki mag-open sa mga nanay or tatay. Kaya dapat siguro, talagang sabi kay ito ni Madam Bernadette, maguron-uron man. Correct. Sige. Ano kaya? Okay, Partner? yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunyang aldaw ni Webes. Sa aga naman, mga tugang salado, taktikal, Kuya Jun Napoles. And then, Richard sa satuyang IT section. Ini po, si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Ballaran Mabalo sa Pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Sa